Yun, good day mga tol. In this video, ituturo ko sa inyo kung paano magpa-level 50 with 50k VS in just 2 weeks. Ito po. So ngayon, pang 16 days na po natin. Nga pala, server 211 po ito. So wala pa po isang buwan yung laro. Kaya hindi pwedeng pangalawang buwan na po itong 28 day attendance natin. Claim na natin yan muna. And then yung high level dito is nasa level 70 pa lang po. Una po sa lahat guys, hindi ko po ina-hype itong laro. Ginawa ko lang po itong video na to para magbigay ng guide sa mga gustong pumasok, pasukin itong game. May mga nagsasabi po kasi na porket nilaro mo itong game na to is kitaan na. Ang di mo po kailangan mag-invest ng pera dito, totoo po yun, pero ang kailangan mo invest dito is time and effort para maging malakas ka at hindi ka po magugulo kapag nagpimina ka na ng dark steel. So game, bago lahat guys, pa like, share and subscribe na rin po para updated po ay sa ating mga ilalabas na video. And then kapag mayroon po ako hindi nasabi, pa-comment na lang para mabigyan ng guide yung mga gustong pumasok sa game na to. And then kapag may tanong kayo, comment lang po kayo and then sasagutin po natin yan. Nga pala guys, sa cellphone ko po ito nilalaro. Pero kung may computer po kayo, much better para 24/7 nyo siya mag-grind. Hindi na siya kailangan i-charge. Makapagpa-level kayo ng mas mabilis at makapagpa-power score po kayo ng mabilis. So, let's start na po. First, ituturo ko sa inyo yung mga bagay na hindi nyo dapat gawin na makakapagpa-delay sa level nyo and then sa power score nyo. Ano ba yung makakapagpataas sa power score? Unahin natin yung item. Sa level 1 to level 40, wag muna po kayong mag-craft ng item. Dahil makukuha nyo naman siya sa raid. Dito sa raid, makakuha po kayo ng mga uncommon item dyan. Chance lang din po. And then sa boss raid, makakuha rin po kayo ng mga item dyan na uncommon. And then sa mga mission, sa main quest, makakuha kayo dyan. Sa level 1 to level 40, tapusin nyo yung mission ng Field Elite Labyrinth. Ito po yung tatapusin nyo dyan, oh. Ginkgo Valley hanggang Demon Vault 3F. Makakuha po kayo dyan ng mga item. Sa Elite Vision Castle, tapusin nyo yan hanggang Demon Vault 3F. Makakuha rin po kayo dyan ng mga Dark Steel materials and mga item sa copper. Copper, mahalaga po yan. I-explain ko mamaya kung bakit. Demon Vault 3F. Ayan o. Sa Laverick, makakuha na kayo ng Cherry 3 na gloves. Tipid na sa Dark Steel yan. Tapusin nyo po lahat yan, makakuha kayo ng mga item. Dito naman sa Demon Bull Laverick, first floor, makakuha kayo ng pants and guard armor. And guys, and then sa Request Quest, dito makikita nyo. Tapusin nyo rin po itong may mga item. Kahit unahin nyo yung may mga item dito. Ito, necklace. Vision Castle, mayroong bracelet. May weapon. Ring. Vision Town. Ito, mga materials sa mga necklace. Tapusin nyo yung mga ganyan guys. Makakatipid kayo sa fang craft. Kasi sa bawat craft dito, gagamit kayo ng dark steel. I know, 1k dark steel. And then guys nga pala, huwag kayong mag-enhance ng chair 1, chair 2, saka chair 3. Dahil, madedelay kayo dyan sa dark steel. Kukulangin kayo sa dark steel yan sa future.
Katulad nga ito, 3,000 dark steel. Kapag in-enhance mo yan, may bayad ulit yan. Tignan natin sa uncommon. Katulad na ito, pag nag-enhance kayo ng cherry tree, bawas na agad 1,000 dark steel. Kung pinalas 5 mo yan, 5,000. Sayang. Antayin nyo muna maging chair 4 yung item nyo bago kayo mag-enhance. Kasi masasayang lang yung enhancement nyo sa cherry tree. Masasayang yung dark steel nyo doon. And then kapag natapos nyo na lahat ng mission sa mga item, kapag kinulang kayo sa bago siya mag-chair 4, pag kinulang kayo, doon na lang kayo mag-craft. Hanggang maging chair 4 yung mga item nyo. And then, saan nyo siya i-enhance. Kapag natapos nyo na yung lahat ng quest, mission, and request. Matatapos nyo yan guys, yung mga mission, kahit matatapos nyo yung mission ng Ginkgo Valley hanggang Demon Bull, Temple 3F, Field Elite, Labyrinth, kahit mababa pa yung PUs nyo. Bakit? Meron kayong mga makakasabay dyan na mga player din na nag-OS sa mga ganyan. Kaya, kapag na-hit nyo siya ng isang beses, yung kalaban, dagdag na yan sa quest nyo hanggang sa matapos na. So, bukod sa item, sa level naman, kaya nyo rin makapagpa-level 40 ng makapagpa-level 40. Isa pa pala to. Kapag natapos nyo yung field quest hanggang Demon Bull 3F ng Field Elite Labyrinth and yung mga request ng mga may XP, pwede na kayong mag-level 40 dyan. Kaya mahalagang matapos nyo yan. And then sa level naman po, pag natapos na naman na yung mga mission ng Field, Ginkgo Valley hanggang Demon Bull 3F, sa Elite hanggang Labyrinth, then isama nyo na rin po yung Valley ng Vincent Valley 1, First Floor hanggang 3F, kasi hindi nyo na po isasama yung 4th Floor kasi masyado nang mataas yung power score niya. Dito sa Vincent Valley, makakuha rin kayo ng mga uncommon item dito sa materials. Ayan. Boots. Kaya konti na lang i-craft nyo. Konti na lang yung mababawas sa dark steel nyo na ito. And then, kapag kinulang kayo sa level, hanggang level 40, gawin nyo punta kayo sa Magic Square, first floor. Hanapin niyo yung room ng XP chamber o kaya ng training chamber. Doon kayo makakapagpa-level hanggang level 40. And then, yung mga araw-araw na dapat niyong gawin, huwag niyong kakalimutan. Ito sa card. Step up. Ito lang po yung bibili niyo dito guys ha. Ito. Bili natin. 10k, 20k. Benta muna tayo. Naubusan tayo ng cover. At ito pong 30k guys. Para saan po ba to? Ito. Dito. Spirit. Pang summon po yun ng spirit stone. Kill Tome Summon Ticket, and then Dragon Material Summon Ticket. Ito guys, huwag nyo rin kalimutan itong gawin. Sa card, Common Frada. Dito sa Dragon Material Summon Ticket, pag may extra po kayong cover, Spirit Stone Summon Ticket, may chance dyan na makakuha kayo na Rare and Epic na Spirit Stone. Dito naman may chance din kayo makakuha ng Rare and Epic na Dragon Material Funcraft ng item. Discarte nyo guys kung ano yung gusto nyo bilhin dito. Ang discarte ko kasi is binibili ko siya ng skill tome summon ticket 60 sa 120k per day. Kasi mahalaga yan dito sa skill, makakapag-upgrade na kayo kahit uncommon lang makuha nyo, dagdag na sa power score yan.
makakuha kayo dito ng skill tumpang ups ng skills. And then kapag wala naman po kayong cover, gusto kaya ako wala akong cover, makakapag-farm naman po kayo nyan sa Magic Square dito sa 1F. Hanapin nyo lang po yung gold chamber and silver chamber. Halos pareho lang po yun, guys. Nga pala, guys, yung pagkaiba ng silver chamber sa old chamber. Sa old chamber is madali kayong makakapagluro kasi hahabulin kayo ng mobs doon. Unlike sa silver chamber, kailangan nyo pa siyang i-hit bago kayo habulin ng mga mobs. Matatagal lang kayo bago magluro. Ganon din po sa XP chamber saka sa training chamber. Pareho lang po yung XP na makukuha nyo dyan sa XP chamber 1 saka sa training chamber 1. Ang pinagkaibahan lang is sa XP chamber is ganon din. Didikitan nyo lang yung mobs, pwede na kayong habulin kaya makapaglure kayo ng mabilis. Unlike sa training chamber, kailangan nyo siyang paluin muna bago kayo dito ng mobs. And then isa pa pala, sa gold chamber pwede po pumatay doon ng hindi ka mag-aaroon ng bad points. Unlike sa silver chamber naman, kapag ka nampiki ka, mag-aaroon ka ng minus 1 kay bad points. Ganon din po sa XP chamber. Sa XP chamber, pwede rin po mampikay. Hindi ka mag-aaroon ng bad points. Unlike sa training chamber, kapag nampikay ka is mag-aaroon ka ng minus 1k bad points. Nga pala, guys, yung tungkol dun sa kinakalat sa page o mga nababasa ko, yung tungkol dun sa kapag meron kayong minus 100k bad points dito is mag-aaroon po kayo ng Dark Steel, 1M Dark Steel. Is hindi po totoo yun, na baka naniniwala po kayo dyan. Ito po yung, dito nyo po makikita, pindutin nyo lang po yung PVP status. Kapag meron kayong minus 2,500 bad points, mababawasan po kayo nyo ng 74 cent XP. So mababagalan po kayo magpa-level nyan. Tapos ipipigil pa po kayo ng mga tao. Kapag red name ka po kasi, kahit nasan ka, pwede ka nilang ipigil na hindi sila magkakaroon ng bad points. Kaya magkaroon ka lang ng minus 501 to minus 349 bad points, minus 70% XP na yun. Hindi na siya 100% XP. So babagal na yung leveling niya. Lalo na po sa 100,000 bad points, 30% XP na lang yung makukuha nyo doon. Kaya wag po kayong maniniwala doon, guys. Madedelay lang po kayo doon. And then next, pag level 40 na kayo, pwede nyo na pataasin yung power score nyo hanggang 40,000 power score para balance po. And then madali kayong makapagpa-level. And hindi kayo mabubuli ng mga ibang tao na medyo malakas yung power score. Paano magpalakas ng power score bukod sa item? Dito sa constitution, training, constitution, and inner force. Dito sa inner force, ang kailangan nyo dito is mga material. Katulad na ito, guys. Papataasin nyo siya. And then yung constitution. And then etong mga to, guys. Etong mga uncommon na unicorn slice na to, saan ba to nakukuha? Pindutin nyo lang yung source. Dito po nakukuha yan. Sa mga quest, sa hunting, pwede po kayo mag-hunt nyan. Sa Nephorix, Necropolis, First Floor. And then kadalasan yan, ang ginagawa ko dito is pumupunta ako ng Space Time Shop. Ang kailangan nyo lang dito is Asian Coins. Saan ba nakakuha ng Asian Coins? Makukuha nyo siya sa Magic Square, sa mga mobs doon, sa mga monster, kahit sa mga monster doon, sa Gold Chamber, sa XP Chamber, and then sa Secret Peak. Ito yung isa, guys. Oh. Katabi ng Magic Square, meron po dito ang Secret Peak. Kaya
pwede rin po kayo dito magpa-level. Mataas din yung bigay na XP dito. Makakuha rin kayo ng Asian Coins. Ito yung kailangan para makabili sa Space Time Shop. Ayan o. Asian Coins. Magic Square and Secret Peak. Makakabili kayo ng mga kailangan nyo dyan na pang upgrade ng mga Constitution and Inner Force. Ito guys. Wala kasi akong copper kanina. Nagbenta muna ako. Ito, try natin i-upgrade to. Chair for Constitution. Then, wala na tayong Unicorn Slice. Ang gagawin niyan, bibili tayo sa Space Time Shop. Sakto, 14 pieces kailangan. Wala na naman tayong cover. Wait lang, magbebenta lang ulit ako. Ito, benta ko muna to para sa para mapakita ko sa inyo guys. Pero huwag nyo gagawin to ha. Huwag nyo ibebenta to kapag para sa video lang guys. Sell ko muna. Para mapakita ko rin sa inyo yung isa pang materials na mahalaga. Ito, enhance na natin. Ito guys. Ito yung isa pang kailangan para sa pag-upgrade ng chair for to chair 5 na ang constitution. Sa inner force, ganun din po yan. Kapag napuno nyo na ito, kakailangan nyo na ng ganito. Rare blue devil stone, virtue fill, purified water, sa ammonite magic stone. Saan po ba nakukuha yan? Sa mga quest, meron din po yan. Pag natapos nyo yung mga quest, bibigyan kayo. And then, dito sa clan shop. Kadalasan dito ako bumibili sa clan shop guys eh. Ito open. Sasabihan nyo lang yung elder o kaya yung leader nyo na i-register yung purified water, virtue feel, blue devil stone. Mas maganda guys mag-ipon kayo na clan coins nyo para clan points para makabili ka ng rare na agad. Mas tipid kasi pag ito yung binili nyo. 35k clan points yan. Paano ba kayo mag-aaral ng clan points? Gagawin nyo is dito lang. Clan tech lang. Clan tech. Nadadagdagan yung clan points nyo yan. And then dito sa donate. Donate lang kayo ng max nyo. Copper and energy, kadalasan kong dinodonate dyan. Pero mas maganda yung kung may extra dark steel ka, donate ka kahit 1,000 dark steel lang. Di pa ako makapag-donate kasi ngayon magpa-farm pa ako ng copper mamaya eh. Dark steel na lang muna, kahit 1,000 lang. Malaki rin yung bigay na clan points nyan eh. Pagka-donate mo doon, makakita kayo dito sa mail. Dito nyo makuha. Clan points. Claim nyo lang yan. Clan coins. And then, itong conquest guys. Mahalaga rin to. Mataas din yung dagdag na power score nyo ito. Ito. Kapag na pataas nyo yan, 201 magiging 231. And then, tutulungan din kayo na itong conquest na palakasin nyo power score nyo. Kasi may mga quest dito na pataasin nyo inner force nyo sa constitution. Kaya isa to sa mahalaga. Ito, katulad na ito. Promote muscle strength manual to chair 5. Ito, kailangan ko muna itong palakasin bago ko ma-upgrade itong training sanctum. Mataas din bigyan yan guys, mahalaga. 147 to magiging 173. And then, ito pang mystery guys. Mysteries. Kailangan nyo rin po itong tapusin. Marami rin po itong mga binibigay. Katulad na ito. Ito yung mga reward na ibibigay niya kapag natapos nyo ito. 10 enhancement stone na rare. Pang rare. And then, green peach ring. Spirit stone yan.
Malaki yung bigay na XP na ito, 10% ata. Check natin. Greenfin Shrimp Ring. Spirits. Ito po siya. Ito yung skill niya. Bash damage reduction and monster damage reduction. And ito, hunting XP gain 10%. So, mas mabilis kayo magpa-level pag natapos nyo yung quest nyo sa mysteries. Hindi ko pa natatapos yung akin, guys. Eh. Nag-focus ako sa end level kasi. Dito naman, guys, gold coins. Kung tatanungin nyo kung saan nakakapag-farm yan, punta lang kayo sa Magic Square. Makakakuha kayo dyan ng old silver. Mabibenta nyo siya sa market. Punta kayo sa silver chamber sa gold chamber, makakuha kayo ng ganito, old silver. Yan, ito yung pressure yan, guys. Ipon lang kayo ng old silver doon and then benta nyo sa market. Makapagbenta kayo sa market pag level 40 na po kayo, mag-a-unlock na yung market nyo. And then, pwede rin po kayo magbenta ng mga tradable materials. Katulad na itong may mga parang letter T. Ito. Parang, pag may gantong letter T dito, pwede yan ibenta sa market. Pero hindi advisable yan, guys. Ah. Kasi lahat ng nandito na material is napaka-importante po. Kaya, mas magandang hindi nyo ibenta to. Ang ginagawa ko naman po sa gold coins ko is priority ko. Pag nakapagbenta ako ng old silver, binibili ko po siya ng mga materials kasi napakahalaga po niya. Hanggang ngayon nga po, guys, wala pa rin po akong outfit eh. Inuuna ko yung mga materials. Ito yung outfit, guys. Oh. Nasa 400 gold siya isa. Hammer, dito rin, puro 400 gold. Ito yung outfit, guys. Malaking tulong din to. Ang dagdag sa stats naman nito, evasion. Physical defense, armor. Sa mga mas naman, accuracy 5. Sa sword, physical attack, saka spell attack. Hindi ko inuuna to, guys, kasi yung dagdag lang sa power score na ito is 30. So, mas pinariority ko yung mga mahalaga. Pero nasa sa inyo yan, guys, kung ano yung gusto nyo unahin. And then, sa leveling naman, guys, pag level 40 na kayo, advisable po magpa-level is at least 35 kps pataas para hindi po kayo mahihirapan sa mobs and then sa pets nyo hindi agad maubos para makunat kayo agad. Advisable level, mas mataas yung XP dito. Bichon Valley, pwede magpa-level dyan dito sa mga secret passage. Bichon Valley 2F dyan. Check natin yung leveling dyan. Punta lang kayo sa mga landmark, sa mga passage. And then, pasok kayo. Yan. Kahit ako, guys, kahit level 51 na ako, guys, dito pa rin po ako nagpapalevel kasi mataas yung bigay ng XP sa mga valley sa and then sa labyrinth. Bukod dyan, pag naulangan naman po ay sa PS, mas mababa yung level dito sa Bichon Labyrinth. May mga passage din po yan katulad dito. Pag nasa 30k up lang, pwede po kayo dun sa Bichon Labyrinth. Pero pag mataas yung PS nyo, pwede po kayo dito sa Bichon Valley first floor and sa second floor. Mas advisable kasi yung medyo mahina na mga monster. Yung kayang-kaya mo. Para hindi mauubos yung pets mo kahit mag-AFK ka.
Kaya kahit... And then, advisable naman po, kapag matutulog kayo, guys, huwag kayong papasok sa passage. Pag matutulog kayo, dito na lang kayo magpa-level sa Bichon Valley. Sa labas ng passage. Bakit? Kasi dito sa Vision Valley, secret passage siya mga loob, is pwede kayong patayin o i-PK. Unlike sa Vision Valley sa labas, kapag pinigay nila kayo doon is mababawasan sila ng bad points. Magkakaroon sila ng minus 1 kay bad points, which is nakaka-delay talaga. Isa pa rin yun pala guys ha, huwag kayong magpapa-bad points, sobrang nakaka-delay. Doon ako na-delay ng 2 araw dito eh. Nagkaroon ako ng 2K, minus 2K bad points dahil sa nakalimutan ko siyang i-peaceful. Kasi kapag once na hinostile mo yan, hinostile mo siya, atakihin niya yung mga player na makikita niya kapag nasa bali kayo. Pag dito pwede. Kahit mag-hostile kayo dito. And then, kapag matutulog kayo, kapag babantayan nyo pala yung leveling, dito kayo sa mga valley, kasi pwede kayong makatakbo pag pinigay kayo. And then, pag gusto nyo naman po magpa-level na habang natutulog, punta kayo sa mga valley, sa labas ng secret passage. And then, kapag gusto nyo naman po magpataas ng power score, ang gagawin nyo, pwede nyo rin gawin. Advice ko rin ha, pag natutulog kayo, may dalawa kayong pwedeng gawin, magpa-level o magpataas ng power score. Pwede kayong mag-farm ng materials dito sa Beachon Town. Pwede kayong mag-gather dito sa gathering field. O kaya dito sa... Crystalline Forest. Gathering field din. Ito, papakita ko sa inyo. Ang makukuha nyo naman po dito is pang constitution. Makukuha kayo dito ng ganito yung makukuha niyo mga herbs. Kailangan yan sa constitution. Ganito. Makukuha kayo na unicorn slice. Crazy. Mga mushroom guys. And yung mga herb root. Pampataas yan ng constitution. Dito, kahit high level na kayo, kailangan pa rin yan. Kasi once na ma-upgrade na to level 5, ay na ulit yung kakailangan ng materials para makapag-upgrade ng mga ganito. And then, kapag mag-quest kayo guys, pala, nakalimutan ko sabihin kanina. Pwede nyo isabay dito yung sa daily mission yung Dark Steel lang. Kasi once na sinabay nyo tong mga to, sobrang tagal po. Sobrang madedelay kayo sa level. Isa rin yan sa mga sikreto na para mabilis yung level sa power score nyo. Huwag nyo na pong gawin tong mga daily na to. Ang isabay nyo lang dito is yung Dark Steel. Habang nagmi-mission kayo sa mga ganito. Halimbawa sa Demon Bull Temple 1F. Habang kinukwest nyo itong mga to ng auto mission, isabay nyo po yung Dark Steel. Malaking bagay po yan. Repeatable mission 0 to 30. Nasa 30K Dark Steel din yan pang upgrade. Imbis na magmina. Ay para hindi nyo na kailangan magmina. Kasi pag nagmina ay ng mababa yung power score saka mababa yung level nyo, aagawan lang kayo ng minahan o kaya guguluhin lang kayo ng mga bot. Kaya mas magandang isabay nyo tong mga daily mission na to para at least araw-araw meron kayong 30k Dark Steel bukod pa sa mga
Bukod pa sa mga quest katulad na ito, may Dark Steel. Nakakuha kayo ng mga Dark Steel yan guys, ito 2 for bawat quest. Makakaipon kayo niyan, and then dito pa, kapag sa mga level achievement, makakuha kayo ng mga Dark Steel din dito. Level 50, Rare Spirit Stone Box, makakuha nyo. Rare Spirit yun. Dito naman sa level 45, makakuha din kayo ng mga Dark Steel, Copper, and Energy. And kaya advisable ko sa inyo guys is, isabay nyo lang yung level saka sa power score nyo para mas padali magpa-level pag mataas yung power score, para kakayanin niyo yung mobs, hindi kayo mamamatay. And then mabilis nyo mapapatay yung mga monster. And then ano pa ba? Itong codex guys, mahalaga rin to sa power score. Maliit lang yung bigay na power score na ito, pero mahalaga to para sa stats. Hindi ampaw yung power score nyo. Kasi mayroong mga matataas yung power score pero mabababa yung stats. Napapatay sila ng mas mababa pa sa kanilang power score na nag-codex. Katulad na ito guys, crit attack damage boost 12%. Ang taas po niya. Crit damage reduction 8%. PBB attack damage boost 1%. Mahalaga yan guys. Saps-saps lang kayo and then lagay niya sa codex. Ito mga magic stone. Nang guys, ano pa ba? And then pag level 10 nyo pala guys, sali na kayo agad sa clan. Bakit? Kasi dahil dito sa mga clan points nyo, kailangan nyo yan para makapag level 10 pa lang kayo, meron na kayong clan points para makapag clan tech na rin kayo and makapag donate na rin kayo. Yung una sumali ako sa Pinoy clan guys, kaso hindi ako yung nagsipi, kaya no choice, level 10 ko sa China ako napunta. And then guys, dito rin po sa Rare Spirit, mataas din po mga pagbigay ng power score to. Kailangan meron kayo na itong apat na rare. Check nyo guys. Di ba 50k yung power score ko? Pag pinalitan ko po yun ng uncommon, try natin ba ito. Ang laki po nang nababawas. Nasa 1,300 po. Kaya mas maganda, meron kayong rare spirit stone. Nakukuha po yan sa step up yung tinuro ko niya. Dito o, step up. Ito, pag bumili ka nito ng today's package and then sa common product. Spirit Stone, meron 60k. 240k sa 120k. Kung hindi naman po kayo swertihin dyan, dito po kayo makakuha ng rare Spirit Stone. Sa level achievement, sa level 50, merong ibibigay na isa na one rare spirit stone. And then dito rin sa mysteries, dito sa reward, kapag natapos nyo po itong mystery na to, magbibigay po siya ng green featuring ring. To kailangan nyo rin ito mauha pang pataas ng XP rin po ito. And then sa magic stone, character, magic stone. Ito po. Kailangan mga rare din po yung makukuha nyo dito. Dito po sa magic stone, depende po ito sa character nyo. Kung saan nababagay. Meron po dito mga knockdown, critical boost, and HP boost. Sa akin, ang kailangan ko is HP dahil warrior ako. Kailangan ko ng mga pangkunat sa mga pangcritical. Mas maganda sana kung yung mapupunta sa akin ito. Ito, yung Magic Stone of the Extraction, ganito po yung para sa akin. Yung may critical damage boost sa merong HP. Kaso wala pa po akong makita, hindi pa ako sinuswerte. Kaya yung nilalagay ko lang muna is ito. Magic Stone na HP. Puro 750 plus 350. Ito, critical attack damage boost meron din.
Ganito rin po dito, 750 HP sa 350 and 1.6 PVP damage reduction. Ganito po yung mga kailangan ko, HP and critical attack damage boost. Yun lang guys, kung meron pa po ako nakalimutan, patagdag na lang po sa comment section. And kung meron naman po kayong tanong, comment down lang po and then sasagutin po natin lahat ng question nyo. Yun lang guys, huwag kalimutan mag-subscribe para updated kayo sa mga bago nating ilalabas na video. Maraming salamat po. Peace out.